Hello everyone! 안녕하세요! Welcome back again to Narin's TV, Korean Basic Conversation Tagalog Tutorial. Ayan, lesson 6 pa rin tayo guys. Nakaraan, lesson 6 din, pero ano lang yun siya, native Korean numbers. In this video, ang pag-aralan natin is Sino Korean numbers. So, in this video guys, pag-aralan natin kung paano sasabihin in Korean ang iyong phone numbers, ang money, kung magkano, pera, ayan. Then, yung date, tsaka yung birthday mo, kung paano ito sasabihin, at yung time, ayan. So, panoorin lang hanggang dulo para malaman nyo kung paano. At kung di nyo pa napanood, ang last lesson na Lesson 6, Native Korean Numbers. I-click nyo lang ang link dyan sa description below. Ayan. Kung gusto nyong malaman kung paano sasabihin or paano magbilang ng tao, bagay, at hayop. At yung edad nyo din, nandun guys, kung paano sasabihin ang edad nyo. Ayan. I-click nyo lang yan at panoorin nyo. Pero kung bago ka pa man sa aking channel, ayan, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa susunod kong Korean Basic Conversation Tagalog Tutorial. Ayan, thank you! Okay, mag-start na tayo guys. Ayan, Sino-Korean numbers based on Chinese numbers and used for dates, money, addresses, phone numbers, and numbers above 100. Time for minutes and second. So, ayan guys, ang 0 in Korean, kung or yong. Ayan, dalawa siya. Kung or yong. Ayan, ang pagsulat iba din. So, ang 1 is il. 2 is i. 3 is sam. 4 is sa. Ayan. Kung, il, i, sam, sa. 5, o, 6, yuk, 7, chil, 8, pal, medyo may hangin kunti, pal. Ayan. 9, ku, 10, ship. Ship, ayan. Yan po ang pagbigkas, guys. Ship, hindi siya sip, kundi ship. Ayan. Ang 10 is ship. So, balik tayo. O, yuk, chil, pal, ku, ship. So, ayan, guys. 10 is ship. Okay? Ship. Ayan. So, plus 1. Ang 1 is il. So, pag binigkas siya, magiging sibil. Ayan. Sibil, hindi na sipil. Hindi siya sipil, kundi sibil. Ayan. So, ang 12 is sibi, kasi i yung 2. Ayan. Sibi, 10, i. Ayan. Sibi. Ang 13 is sipsam. 14, sipsa. 15, sibo. So, 11, sibil, sibi, sipsam, sipsa, sibo. 16 is simnyuk. 17, sipchil. 18, sippal. 19, sipku. Ayan. Simnyuk. O, iba. 16, simnyuk. Ayan. 17, sipchil. 18, sippal. 19, sipku. Ayan. O, diba madali lang siya, guys? Lagyan lang ng ship sa umpisa kasi nga 10 is ship. So, pero ang 11, iba ang pronunciation niya, magiging sibil. Ayan. Parang sa Tagalog, 11, 12, 13. Kung ang sa Korea naman, sibil, sibi, sipsam, ganon. So, ang 20 naman is isip. Kasi ang 2 is i, ang 10 is ship. So, magiging isip. Ayan. 20 is isip. 30 is samsip. Kasi ang 3 is sam. Ang 10 is ship. Ayan. So, samsip. Ang 40 is sasip.
Ang 4 is sa, ang 10 is ship. So, sasip. Ang 50 is osip. Ayan, kasi yung O is 5. Then, ang ship is 10. So, osip. Ayan. Ang 20, isip. 30, samsip. 40, sasip. 50, osip. Ayan. So, paano naman sabihin ang 21? So, ganito siya guys. Ang isip, dagdagan mo lang ng il para magiging isibil. Yan po ang 21. Isibil. Isibi, isipsam. Pag 23, isipsam. So, ang 30 din, ganun din. Samsip, dagdagan ng il. So, magiging samsibil. Ang 40, sasip, dagdagan din ng il. So, sasibil. Ang 50, dagdagan din ng il. So, magiging isibil. Ayan. 60 is yuksip. 70 is chilsip. 80 is palsip. 90 is kusip. So, yuksip, chilsip, palsip, kusip. So, ganun din ang yuksip. Dagdagan mo lang ng il para magiging yuksibil or 61. Ang 71 din, yung chilsip. Dagdagan mo lang ng il para magiging chilsibil. Palsip, palsibil. Kusip, kusibil. So, ang 100 is baek. 200, ibek. 300, sambek. 400, sabek. 500, obek. Ayan. Ang 600, yukbek. 700, chilbek. 800, palbek. 900, kubek. Ayan. Bek, ibek, sambek, sabek, obek, yukbek, chilbek, palbek, kubek. Pag 101 naman, so ang bek, dagdagan lang ng il. Beg, il. Yan po ang 101. Ang ibeg din, dagdagan din ng il. So, ibeg, il. 201. Ang sambek, dagdagan ng il. So, sambek, il. Or 301. Pag 111 naman, ang beg, dagdagan ng ship at il. So, peg, ship, il. Yan po ang 111. Ganun din ang 200 and so on. So, ayan, 1,000 na tayo, guys. Ang 1,000 is chon. Ayan, pagbigas, chon. Ayan. So, ang 2,000 is ichon, samchon, sachon, ochon, yukchon, chilchon, palchon, kuchon. Ayan. Ang 10,000 naman is man. Ang 100,000, sibman. Ang 1 million, baekman. Ang 10 million, chonman. Ang 100 million, ok. Ang 1 billion, sibok. Ayan. So, ayan guys, example na tayo. Example for phone number kung paano ito sasabihin in Korean. Okay, ang my or ko is je. Je. Ang cellphone is 핸드폰. 핸드폰. Ang number is ponho. Ponho. Ang is or I is nun. Nun. So, my cellphone number is, or ang cellphone number ko ay, in Korean, 제 핸드폰 번호는, okay? 제 핸드폰 번호는 010 1234 5678예요. 010 1234 5678예요. Medyo mahirap siya, pero pag dahan-dahanin mo siya sa pagbigkas at kung ma-memorize mo din yung number, ayan, madali na lang siya. So, sa date naman or petsa, yan, example, today is July 8. So, paano ito sasabihin in Korean? So, today, in Korean, 오늘. Is in Korean, un.
Today is 오늘은, okay? July is 7월. Ang 8 is 8일입니다. So, ngayon ay July 8 or today is July 8. In Korean, 오늘은 7월 8일입니다. 오늘은 7월 8일입니다. So, ayan guys, kung napapansin nyo, run na siya, run. Kasi ganyan na siya pag ibigkas. Magiging run. Okay? So, ayan guys, birthday naman tayo. So, when is your birthday? Or kailan ang iyong kaarawan? Kung paano ito sasabihin in Korean, ang birthday or kaarawan is 생일. Okay? 생일. When or kailan, 언제. Okay? 언제. So, when is your birthday? In Korean, 생일 언제예요? 생일 언제예요? Halimbawa, ang birthday nyo is February 17. So, my birthday is February 17. In Korean, 제 생일은 2월 17일이에요. 제 생일은 2월 17일이에요. Okay? Ang 2월 is February. Ang 17 is 17. Okay? So, ayan, money or pera naman tayo, guys. Kung paano ito sasabihin in Korean. So, how much is this? Or magkano po ito? Kung natandaan nyo, guys, ayan, napag-aralan na po natin ito. Kaya, alam ko madali lang to sa inyo. Kung naalala nyo pa to, guys, okay? Ang igo is ito. Ang olma, magkano? Pero ang olmayeyo is magkano po, okay? So, in Korean, igo, olmayeyo. Tapos, sasagutin kayo ng, this is 3,000 won. Or ito ay 3,000 won. So, in Korean, igo, 3,000 won yeyo. 3,000 is 3,000. Ang won is Korean money. So, 이거 3,000원이에요. 이거 3,000원이에요. Okay? Ayan. Last is time or oras. Ang AM or morning is ojon. Ang PM is ohu. Okay? So, ang time guys, dalawang uri ng Korean number ang magagamit dito. Native at Sino. So, ang native is for use for hour, okay? Pero ang Sino Korean number is used for minute, okay? So, hour or oras in Korean, shi. Ang minute or minuto is bun. So, example, 1 o'clock. So, ang 1 o'clock is native number ang magamit dito. So, natandaan nyo guys, ang 1 is hana. So, drop the last letter, 1 to 4. So, ang hana magiging han na lang siya. So, 1 o'clock, in Korean, hanshi. Hanshi. So, ang 1 hour 30 minutes, in Korean, hanshi samsip bun. Hanshi samsip bun. Han is native. Samsip is Sino. Shi is oras or hour and bun is minute. So 1:30 in Korean, hanshi samsip bun. Ang 2:30 in Korean, tushi samsip bun. Okay? So ayan guys, mag-review na tayo. Pwede nyo akong sabayan sa pagbilang. 0 is yong or kung. Okay? Kung, il, i, sam, sa, u, yuk, chil, pal, ku, sip, sibil, sibi, sipsam, sipsa, sibo, simnyuk, sipchil, sippal, sipku, isip, samsip, sasip, osip, yuksip, chilsip, palsip, kusip, baek, chon,
man, sibman, baek chon ok, sibok. Yun lang guys. Thanks for watching. Sana may natutunan kayo. And please, don't forget to like, comment, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa susunod kong video. Mwah! Bye-bye! 안녕히 계세요.